Smile. Masarap? Masarap, Jade? Yes. Masarap, Mami? Hindi ka ba yan? Para kay baby. Para kay baby. Ayan. Hello guys, magandang tanghali po. Gagawa tayo ngayon ng salad kasi buntis si Mrs. Para yung baby namin healthy. Ito, bibigyan ko ng simpleng recipe ng salad. Umpisa ko na po. Ito pala yung mga ingredients. Lettuce, cucumber, tomato, may fruits din to para healthy. Merong apple tsaka grapes. Ayan. Tapos mga dressing ko, ito Caesar, roasted sesame, tapos meron cheese, parmesan cheese. Tapos meron din tuna, para healthy. Para happy si baby. No? Start na po tayo. Good for 3 na po to. Ito ang aming lunch. Diet po kaming lahat. Pag diet si Mrs., diet din po kami. Diba pa kayo?
Smile. Masarap? Masarap, Jade? Yes. Masarap, Mami? Video ba yan? Para kay baby. Para kay baby. Ayan. Hindi. Hindi kayong baby.